Nagbabalik si Konsehal Roy Ventura, ang kasangga nyo sa kaunlaran. Iboto natin si Ventura, iboto natin si Ventura para konsehal ng Puerto Princesa. Laging maaasahan, Roy Ventura, kaibigan ng masa. Roy Ventura na tayo sa konseho, siya'y boses ng mga tao. Ibalik natin si Ventura, ibalik natin si Ventura sa konseho, itutuloy ang serbisyo. Roy Ventura, number 29. Roy Ventura, number 29. Roy Ventura, number 29. Roy Ventura. Iboto natin si Ventura, iboto natin si Ventura para konsehal ng Puerto Princesa. Laging maaasahan, Roy Ventura, kaibigan ng masa. Nagbabalik na si